Tabo servicing khyna nahi thang ma yo. Isang mo to. Solo na kayo kayo ngari. Na kayo kayo. Eh? Ano tawag nito? Special. Saan tahu terus suai ya.
si kanya ng shokot niya. Sabi singaw na ka kanya. Basta ako na raw magpulo ka na. Ayun, di ba semua? Yang ako dito sabi siyang kaita. Hasta